So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ko inedit yung rain effect sa videos ko. So bago ang lahat, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga panibagong videos. Thank you!
shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.